image of God he created him. Male and female he created them. God blessed them and said to them, Be fruitful and increase in number. So here, kakat natin. Open na natin. So excited! Ayun, may 2 years warranty pa siya. So, legit. And ito po yung, ano niya, yung free item. Ano siya? Yung 3.5mm to lightning connector. O, di ba? Libre lang to, pero pag binibili po natin to, mga nasa 700 to. And free item lang po siya dito. Oh. So let's open. Wow. This is it. So, yan. Okay. Okay. Ang ganda ng lagayan. Oops. And ayan. Ay. Hindi ko yung ano. Yun. So, 1 and 2 and 3. Saan ang receiver nito? Ayan, tatlo siya. Yan lang ang laman. And ito mga connector ata ito. Ito yung mga peripherals. Ay, may ano, ilagay na bag. Taran. Oh, BOYA. Yan o. BOYA. And may manual. And may sticker. Alright. Maganda. And ang laman ng bag, buksan natin. Ayun. May mga para sa mic. Para mic ata po. And then connector or Type-C na USB. Type-C. Tatlong Type-C, and then merong 3.5mm. So, 3.5mm. And 3.5. So, yan lang ang laman. And next is i-test natin. So, excited! And meron pa tayo dito converter or adapter from 3.5mm to lightning. So, libre lang po ito siya sa binili natin na BOYA. Okay. So, pero pag binili natin to is abot siya na 700 pesos. So, magkana din, may free item si BOYA. So, check natin kung gagana siya sa iPhone natin. Tingin na. Ano? Wow. And, yun lang. Mic test. Mic test. 1, 2, 3. Mic test. 1, 2. Isa yung itatry natin. So, mic test 1, 2, 3. Okay. 1, 2, 3. So, dito. So, medyo malayo na po ito. It's more than 10 meters away. So, di ko lang alam kung abot pa po siya dito. So, try natin abutin yung sa highway. Takbuhin na lang.
highway. Dun sa highway sa naabot pa po yung may dito. May test 1, 2, 3. So, testing lang po tayo. Okay, may test 1, 2, 3. So, dito na po tayo sa highway. Where have you been? Gana ka, MJ? Okay. Like this. Ayan, this is with my noise cancellation. So, this is the sound na with noise cancellation po siya. And dito naman, pag naka-ano pa siya. So, kanina nagkamali po ako kasi yung kinabit ko na TRS para pala yun sa camera. So, magkaiba po yung TRS niya sa connector niya sa camera at saka dun sa smartphone. So, and pati yung age, magkaiba din po. So, ayun lang. Sana natin. Okay. Ito naman tinetest ko yung isang mic po natin. So, ayun. So, this one, this mode, hindi naka-on yung noise cancellation niya. So, tapos ano po natin, try po natin yung with noise cancellation. Ayan. So, pag naka-noise cancellation siya, so, ayan. So, that's the sound pag may noise cancellation.